So guys, pupunta tayo sa Tsing Yi Bridge today. So andito ako ngayon sa Tsing Yi MTR Station, exit A1. Yun guys. Okay guys, kakababa lang namin ng bus. So, diretso tayo doon sa taas guys. Okay guys, after 10 minutes going up there, so ito na yung starting point. Dito tayo guys, aakyat tayo sa may hagdan. Yan. Dito tayo aakyat guys. Okay guys, so narating na namin yung Pavilion 4. So andito ako ngayon sa map. Andito kami. So pupunta kami dito. Yan, dito kami guys pupunta. Yan guys, ang iingay namin guys kasi puro mga Ilongga kami guys. Yan, mga Ilongga yan guys. Pure mga Ilongga guys. So, samahan nyo kami sa aming adventure today. Oy, bilisan nyo mga Ilongga. Hi! So, pupunta kami sa Tsing Yi Bridge. Doon kami pupunta guys. And then, towi siya. So, dito tayo sa Pavilion 3. Hindi siya makita guys kasi ano, madilim. Pavilion 3, dito tayo guys. Ayan. Okay guys, so ito yung Pavilion 3. So, kung gusto nyong ituloy yung hike papunta doon is Pavilion 2. So, pupunta kami ng Tsing Yi Bridge. So, dito tayo guys. Ito guys. Yan. Ito yung pababa, shortcut ito guys. Ito tayo. Ito tayo guys. Ayo.
ko guys, bumalik ako dito sa Pavilion 3. So, itutuloy ko yung hike ko guys dito. So, yung mga friends ko guys, may iwan dito. So, ako lang ang matutuloy mag-hike mag-isa. So, let's go. Ayan guys. Bye! Oo. So, itutuloy ko yung hike ko guys mag-isa. Dito tayo. Narating ko yung summit. Yan, may cuting aso. So, ito yung summit guys. So, tuloy natin yung hike natin dito. Ayan. Woo! So, makikita yung Tsing mga birds guys. So, yun. Yan. So, tuloy natin yung hike natin dito. Okay. Hindi ko sa map. Baba tayo ng 300 m. 10 minutes more guys. Bababa tayo sa picnic area 1. Dito tayo. I'm here, picnic area. So, ko-continue ko yung hike ko guys dito. I'm still following Pavilion 2, going to Pavilion 2. Yun yung way guys. So, marami din naman akong nakakaslubong nag-hike guys, so okay lang, short hike lang to guys. Dito na ako sa map guys. Be here. So, Pavilion 2. So, dito tayo. This way. Okay guys, so napas ko na yung Pavilion 2. Andun, so going to Pavilion 1. So, madali lang naman pala guys. Hindi siya mahirap. Ang ganda. Ang gandang hike to. Kahit naiwan yung mga friends ko dun sa Pavilion 3, still okay. Maganda pa rin kahit ikaw lang mag-isa magko-continue ng hike. Okay guys, so pwede tayo dito guys. Pwede tayo here. Pero pupunta muna ako sa Pavilion 1. So dito yung exit ko guys. So pupunta muna ako dito. Ayan, Pavilion 1. Guys, so ito yung Pavilion 1.
view dito sa Pavilion 1. So, ayan yung makikita nyo guys. And then, makikita nyo yung Tsing Yi Bridge. Nanggaling ako dun guys. Nanggaling kami dun kasama yung mga friends ko. So, ito yung view. So, punta tayo sa other side view guys. Other side view. So, ito naman yung view dito guys sa other side. Wow. Amazing. So, ayan yung view guys. Dito sa Pavilion 1. Guys, so tapos na tayo sa Pavilion 1. Balik tayo dito guys. Dito tayo. So, okay guys. So, ituloy natin yung hike natin sa South Entrance. 15 minutes more. So, let's go. Picnic area guys. So, ayan. Tuloy natin yung hike natin doon. Guys, so, second summit. Okay, so dito na tayo pababa sa South Entrance, 5 minutes more. So dito tayo guys. Ayan, baba tayo dito. Okay guys, so end na yung hike ko. So dito mag-i-end yung hike ko. So ayan guys, yung exitan. Kukuha tayo ng bus papunta doon.